Kumusta kayo? Guys, may kumakalat na balita about kay Sherlyn, yung OFW na ipinagpalit ang kanyang limang anak at asawa sa isang engineer. Maraming kumakalat na mga pictures at malalaswang video niya guys sa social media. So, meron din about kay Edwin guys, yung engineer. Kung kayo ay interesado sa ating pag-uusapan for today, please keep on watching! Hello mga kababayan! Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. And welcome to my channel guys! And maraming salamat sa inyong panunood sa huli kong video at umabot na tayo ng 23,000 plus na views. And maraming salamat din po sa mga nag-comments. We have 100 plus comments and also may mga likes tayo na magto 200 na. At syempre meron tayong mga dislike. Pero okay lang yun guys, kasi hindi naman lahat ay mapi-please natin, ano, meron din silang sariling opinion nila, so okay lang yun. And for today's topic guys is an update about Sherlyn at ng kanyang pamilya guys. Hindi ito about sa story ng nung last na episode, yung part 4, ito ay about sa mga kumakalat na mga videos about kay Sherlyn at kay Edwin, yung Edwin na kalaguyo ni Sherlyn. So nakikita ko guys sa YouTube maraming nag-upload ng mga pictures ni Sherlyn. Hindi ko na lang babanggitin kung anong pangalan ng channel, pero maraming nag-upload ng pictures ni Sherlyn. Siguro nakuha nila ito guys sa Facebook ni Sherlyn. Yun kasi pwede mo namang kunin, no, kung nakapublic lang yung pictures. And then hindi lang sa YouTube guys, syempre sa Facebook, nanguna yung Facebook. Andoon guys, ang daming mga balita, mga kumakalat na bad news. Hindi good news, kundi bad news about kay Sherlyn. Yung mga malalaswa niyang video. Wala pa naman akong nakita guys, pero meron akong clinic doon na post, tiningnan ko sa comments guys, sa comment sections, yung nagpost ay kinakausap niya yung mga nagko-comment, yung mga bumibisita sa post niya, kinakausap niya na if you want to see the video na malaswa, video na malaswa ni Sherlyn, sabihin nyo lang at ippm ko sa inyo para makita ninyo. Yung nadismaya ako guys kasi alam nyo yung mga ganyan, oo yan, hindi ko naman pinagtatanggol si Sherlyn, ano, pero parang sumusobra na guys, di ba, parang sumusobra na tayo na pati yung mga bagay na yun ay ikakalat pa natin, ipapakita pa natin sa iba. Na kung concern kayo guys sa kanyang mga anak, sana wag na sana nating ipagkalat, ano, kung mayroon man kayong hawak na ganong video. At saka doon din kay Edwin, wag na lang din niya sanang ipagkakalat, kasi bukod sa makakasira ito sa pamilya niya, lahat naman tayo guys nagkakamali. At siguro naman ay nagsisisi, or pagdating ng kung hindi man nagsisisi si Sherlyn ngayon, siguro darating ang panahon na magsisisi din siya. So wag na sana nating palakihin guys, di ba? Kasi marami talagang
Sumasakay sa ano sa Agos. Kagaya ko guys, nag-reaction video ako. Pero yung purpose ko sa reaction, ano lang naman yung ganun na kung napanood nyo ang reaction video ko, in-explain ko lang at binigay ko yung opinion ko. Pero yung magkakalat ng mga ganun na bagay guys, yung mga video na malalaswa about sa kanya ay sumusobra na po. At para sa ano, para information sa lahat, yan po ay may batas tayo guys na pwede tayong makulong kapag mapatunayan na ikaw ang nagpapakalat nun. So advice lang po sa iba dyan na kung may galit man kayo kay Sherlyn, huwag nyo nang sanang ganun yung mga video na malalaswa. Kung mayroon kayo, huwag nyo na sanang ipakalat guys. At update naman kay Edwin, hindi ko na inalam ang kanyang apelido guys kasi wala naman akong pakialam din sa kanya, pero may balita sa kanya guys. Ewan ko lang kung totoo ha. Ang sabi nila, si Edwin daw ay hindi totoong engineer, kundi isa siyang cargador. Yun, cargador pala siya guys. Kung totoo yun, so yun na yun. Kung totoo man yun. At lahat, mostly, hindi naman lahat, pero mostly sa social media guys, hindi totoo yung pinagsusulat nila doon. Pwede nilang baguhin, kahit ako pwede kong baguhin yung lugar ko, kung saan ako nakatira, at ang pangalan ko, at ang trabaho ko, di ba guys? So, kung totoo man yun na cargador siya, naloko nga niya si Sherlyn. Advice ko sa inyo na huwag basta-bastang maniwala sa ano, natatawa tuloy ako. Cargador pala guys, ano. So, sana wag nang maraming maloko pa si ano, no, si Edwin, at baka magbago na naman siya ng ano, ng pangalan at profession, at baguhin din niya yung mukha niya, no. Siguro yung mukha hindi na mabago, pero yung account niya mababago pa. So Edwin, marami kang naloko, pero huwag mo na sanang ulitin yung ginawa mo, lalo na sa mga taong may asawa. Huwag ka na sanang pumasok. Pag may asawa, alabas ka na. Huwag nang manira ng mga pamilya. So yun lang guys yung update ko para sa inyo sa balita na kumakalat about kay Sherlyn, na sana guys, hintuan na natin yung pagkakalat, ano, yung mga ano niya, mga pictures niya. At ang pinakamasakit guys, anong nakita ko yung picture ni Charlie kasama yung mga anak niya, as in hindi naka-blurred yung mukha ng mga anak, parang ang sakit. Kasi mula sa part 1 hanggang sa part 4 na inaabangan natin kay Sir Rafi Tulfo, naka-blurred yung mga mukha ng bata kasi para sa safety na rin nila, para hindi sila maapektuhan sa pagdating ng araw. Pero itong sa YouTube ko yung nakita guys, yung compilation ng pictures ng pamilya ni Charlie, nandoon guys yung ano, yung picture ng mga bata, hindi man lang blinard. So, bakit ganun? Dapat hinide nyo guys yung ano, picture ng mga bata. Dapat hindi nyo pinakita yung mukha nila, kawawa naman sila. So, yun lang guys ang maisishare ko sa inyo ngayon. Maraming salamat sa panunood. And yun lang. Bye! Thanks for watching! Thank you.